na ako matagos. Sana maayos yung mic. Let's go. Uwi na tayo. So nakikita nyo kung nasan ako. Lumina. Lumina. Di ginawa lang tayo sa taas. Siglit. Uy. Busog ako. Nakikita nyo ngayon gaano kaluwag. Oh, di ba? Dito pa kami nakapark. Yes! So, kita nyo gaano kaluwag. Tayo na, naiiyak ako. Alright. Let's go, guys. Yung ilaw yan, ang taas eh. Thank you, kuya. Alright. Bombay. Woo! Uy! Oo. Tropa. Siya yung kasama namin magkaibiyang dati. Na aksidente. Alright, so uwi na tayo, guys. Galingan natin sa pagsingit-singit. Sige nga, mapagas muna tayo. Uy, Gravis or Gravis, ewan ko ang basa dyan. Yeah. Alright, tayo sumubok sa mini EDSA ng Cavite.
may ungkas. Ginagawa mo. Bawal yun ah. Mas bagay, looban eh. Pero 5,000 yan, boss. 5,000 yan, boss. Willy kaya ako, natasampa ko yung motor doon sa likod. Gago! Tayo na kung ano na naiisip ko. Ay nako. Kamote riders, you back. Ay nako, just contract to. Oh, di ba? Oh, di ba? Yeah! Enduran! Tangina! Yeah! Oh, panis! Woo! Yeah. Utang ina, struggle yan. The struggle is real. Utang ina, kadur-dur. Prong init. Ikot tayo ulit. Gagalit niyo yung motor ko eh. Nope, nope, I will not stay on your ass. Kala ka dyan. Woo! Alright, yeah. Shit, 120, hayop. Bago yun, Speedtuner ah. It was at this moment that he knew he fucked up.
Nice one kuya, shout out. Hindi niya ako matagos. Holy shit, hindi niya ako matagos. Partida, mahina pa motor natin. I didn't make you, bro. Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto kono natsu wa jujitsu suru no mo. Ganun lang dapat. Ganun lang tayo ka-sport. Tangina. Nahirapan siyang iwanan na kayo. Bakit ganun? Woo! Tangina. Hindi pa ako naka-torque drive ba? Holy shit. Tuloy po kayo. Woo! Tanginang yan. Hindi siya totally sibak. Ang ano lang doon is kaya ko palang sumabay sa ganun. At saka napansin ko, naninibago ko. Tangina, nag-120 na to. Sira pa torque drive ko niyan ah. Paano pa kaya pag nagpalit na tayo ng torque drive? Babalik na naman sa 1.4. Ay! Tangina. Nagkaroon ka lang ng busina sa eh. Bigla ka naman nag-120. Alright. So dito lang nagtatapos. Peace out.